Putang ina Las Piñas, so napakalayo ang puta, akala mo probinsya. So kagagaling ko lang Las Piñas, no? Palit na ako ng t-shirt kasi ang asim na eh. Para kumuha na ito, kahoy. Kaimito wood to be specific. Ito ang main ingredient na gagamitin natin sa unang-unang dish na ituturo ko sa inyo. Nga pala, ang ituturo ko sa inyo ay ang pagluluto ng... Bigyan mo ako ng ano? Bigyan mo ako ng thumbnail. Parang Erwan. Yan yung mga thumbnail ni Erwan. The Fat Dirty Kid. The Fat Dirty Kid. So nga, tuturuan ko kayo magluto ng salmon. No? Ito ang smoker na ginawa namin ni Ian kaninang hapon. Jerome, pakita mo nga sa kanila yung 3-second version kung paano namin binuuto kaninang hapon. Yung lupet, di ba? Bricks lang din to, tulad ng ihawa natin. So wala tayong paribago equipment, pero nagawa tayo ng bagong shit, di ba? Parang weapon ni Lorca. Ano yung weapon ni Lorca? Hindi. Tangina mo, di mo alam yung play mo preka? Nani? Mga bobo! Bago tayo magsimula, kailangan muna nating magpabaga ng uling. Papakita ko pa ba? Huwag na. Medyo malaki yung kahoy natin, oh. So meron tayong palakol dito. Palakolin natin. Gawin mo yung kay Captain America. Yung ginanon niya. Oo. Gago. Ganun yun, no? Ang ino mo, Jerome. Kasi mo edit mo, Jerome. So, ang baga namin ay malapit na magbaga. Sorry, ang uling namin ay malapit na magbaga. Kailangan namin ngayon tong baklasin ng konti. Namin. So, tutulong ka, di ba? Hindi ako lang. Namin. Ano tayo? Ilalagay natin siya dito sa side na to. Konti lang. Luna, naknagtokwa ka naman, no? Tapos, buuin ulit natin. So, maglalagay tayo ng pirasong kaimito wood or wood of your choice. And my choice is kaimito wood. Light smoke lang naman ang kailangan natin. Ganyan ba yan? Okay. Ano, di ko na masin. Iyan, please, pakihawakan. Ito ngayon ang ating salmon. Nalalagyan natin ng asin. Pahinga kong asin. Season lang natin ng salt ang ating salmon. Both sides. At ilalagay na natin siya dito. Ngayon, kailangan natin ito takpan. Boom! So, ito ang aming smoking setup, di ba? Kung makikita nyo, bricks lang talaga yan. Meron tayong first layer ng brick kung saan nandun yung uling natin. Kasi ayaw natin dumikit yung uling natin sa stainless. Medyo di maganda yon. Dito yung, ano natin, pinaka-uling natin din, nandyan din yung kahoy. Tapos meron lang tayo isang malapad na brick dito, na parang tiles. Kung saan halos, yun ang nagbubukod sa ating heating element tsaka dun sa protina natin. Tapos meron lang siya konti space dyan para umangat yung usok. And, andito na siya, Ian. Tulungan mo ako. Angat natin to. Papakita natin sa kanila. What's behind door number 1? Wow, smoked salmon, di ba? Tanga na mamaya, dilaan mo ako. Nasang bacon na ako, gano'n. Okay, kung nakita nyo kanina yung ginawa namin, di ba? Iba yung itsura ng smoker nung simula. Tapos binuo na namin uli. Ang ibig sabihin lang nun, hindi mahalaga yung itsura, yung form. Wag yung sundin yan. Ang kailangan lang dun is na nauusukan yung isda. Yun lang talaga ang kailangan doon. Ang ginawa natin dito ay offset smoking or indirect smoking wherein medyo nakalayo ang heat source natin doon sa protina ng ating niluluto, di ba? Dahil doon, hindi siya ganun kabilis maluluto and mas maraming smoke flavor ang kaya nating i-infuse sa kanya. Bakit kaimito wood ang gagamitin? There are certain woods lang na pwedeng gamitin sa smoking. Kasi merong mga fruit woods na meron silang dagta, sap, na pagka nasunog, nag-smoke, hindi nagiging maganda ang lasa sa pagkain. So, paano natin malalaman yon? Magtanong na lang tayo sa mga marurunong. Tulad ko, pumunta ako sa kaibigan ko sa Las Piñas pa talaga para lang magtanong kung anong kahoy ang gagamitin at makakuha na rin ang kahoy. Pero, tatandaan nyo na pag bumibili kayo ng tinapa sa palengke, usually ang ginagamit lang nila is kusot or wood shavings na hinihingi or nabibili lang nila sa mga furniture shop. So, ewan ko, di ba? Nakalagay dito kung bakit, i-explain kung bakit na-invento ang smoking. Para syempre, pag ano ka na, stress ka na. Konting history lang about sa smoking. Ang smoking ay naimbento because of food preservation. Ang mga smoke na pagkain, hindi siya masyadong mabilis sa papanan kasi may antibacterial properties ang smoke na pwede nyong i-google na lang kaysa ipaliwanag ko, di ba? Isa pa, hindi ito ang tunay na proseso ng smoked salmon. Ang smoked salmon na nabibili natin sa mga mamahaling tindahan ay cold smoke. Pag sinabing cold smoke, pinausukan lang siya pero walang init. Basically, merong smoke chamber
Tapos meron dong blower at doon dumadaan yung usok. So by the time na dumating yung usok doon sa chamber, kung nasan yung protina, malamig na siya. Pag kinain nyo to, legit lasang tinapa lang to. So di ko alam, nyo gagawin to, bumili na lang kayo ng tinapa agad. So habang nagsusmoke ang ating salmon, no, sana all, di ba? Gagawa ngayon tayo ng gravlax or literally translates as salmon from the grave in Scandinavian language. Putang ina. So madali lang naman to. Kailangan lang natin gumawa ng wala to sukat. Ay, wala to specific na sukat, pero to ratio. Equal parts ng fine salt or iodized salt and sugar. Ang totoo niyan, dapat equal parts by weight. Eh kaso, may nangyayroon ng timbangan ko, hindi pa sinosoli. Shoutout sa'yo, Ipis. And ito na lang gawin natin. Meron tayo ditong, tawag dito, measuring cup. Lalagay tayo ng 1 cup ng asukal, roughly 1 cup ng asin. Dapat talaga timbang, no? Pero kasi feeling ko parehas naman ng granular size, yan dalawang yan. So tingin ko, by volume, okay na rin siguro, di ba? Tapos haluin nyo lang. Dumi-dumi mo! Haluin nyo lang para hanggang magpantay silang dalawa. Yap, Ninong, kinakamay. Tangina, pero pag ikaw kinakamay, okay lang. Pero sa inyo, hipokrito kayo, di ba? Jerome, lagyan mo ito ng ano, yung IG stories na ano, yung heart. Tininin, tinin. Ang inamim ka na naman ni Jerome. Ayan, tingin ko naman, okay na siya. Tapos kukuha ka ng dalawang lalagyan with roughly the same size. Actually, di naman. Pero this is what works for me. Sa isang lalagyan, lagyan mo siya nung iyong salt and sugar mixture. Tapos kukunin mo ang... Putang yun na mo, hindi ka mo naglagago. Kukunin mo ang salmon mo, skin side down, ilalagay mo siya dyan. Tapos, lagyan mo siya, ibaon mo talaga siya dun sa yung salt and sugar mixture. Yan, tapos kukuha ka pa ng, isang lalagyan, babaon mo sa, didiin mo sa kanyang ganyan, tapos kukuha ka ng shit na mabigat. Ano yung problema mo? Para hindi naman tayo masyadong dugyorts, kuha tayo ng brick. Barot lang natin ang cling wrap. Papatong lang natin dito. Yan. At i-ref lang natin for 2 days. Yes, 2 days mo siyang i-ref kasi this is basically curing. Kinocure mo yung salmon mo. Kailangan ma-penetrate mabuti nung salt and sugar mixture mo yung salmon and maa-alter nun yung structure ng karne. So mag-iiba yung texture niya basically, di ba? So, yes, 2 araw talaga, man. So after roughly 1 hour, I think pwede na to, no? Kasi hindi naman siya cold smoking eh. Pagka niluto natin to ng matagal, baka magkadurog-durog lang. So pwede na to, men. Puno natin ang isda natin. Gamay ang gagamitin ko kasi feeling ko malambot na siya and baka madurog na. Ito pa iyan, paki. Hindi siya gaanong mainit. Pero hindi rin siya gaanong kasya. Ililipat namin sa mas maayos na lalagyan to. Pero na siya, slightly golden in color. And kumakatas na yung protein niya sa gilid, which means naluto siya, basically. Hindi siya talaga, cold smoke lang. Naluto talaga siya. So, pwede mo na itong kainin. Ngayon din, kung, alam mo yun, marumbado ka. Pero, mas maganda, palamigin mo to ng konti, kahit ilang araw sa ref, para mag-firm up, and tsaka mo siya, gamitin. After 2 days, eto na ang ating gravlax. Wala nga, malagkit eh. So, nag-liquefy na ang ating salt and sugar, at least most of it, di ba? Tapos, numipes ang ating salmon, pero most importantly, yung texture niya nag-iba. Ayan, no? Kulay niya iba. Talagang, na-cure na talaga siya. So, kailangan ko na siyang alisin sa marinade kasi aalat siya lalo and baka hindi namin makain, di ba? Pero basically, this is it. This is gravlax. Papakita namin sa inyo bukas, siguro pag may araw na, kung ano mga application na pwede paggamitan ito. Konti lang, baka kasi masyado maalat. Di ba mo? Di ba? Pare? Gago yun. Huwag kayo iiyak. 24 hours later, nandito naman tayo sa kusina. Gabi, inalis na natin sa cure ang ating gravlax. Ito. Shit, ito pala. Inalis na natin sa cure ang ating gravlax. Yan. Kung mapapansin nyo, significantly smaller na siya. Ayan, ang nipis niya na. And iba rin texture niya, matigas na. May clip din naman dun sa naunang video ko sa tinikman namin. Pero ngayon, mas i-explain ko sa inyo kung ano ang nangyari sa kanila. Ano ang texture, anong application. Same goes with our smoked salmon. Nga pala, parang ang konti kasi kung dalawang paraan lang namin gagamitin ng salmon. So, bumili pa kami ng isa pang salmon steak cut. So, gagawin din natin application to. Unang-unang yung mapapansin, kapag hinawakan mo tong gravlax natin after 2 days of curing, is sobrang ibang-iba na yung texture niya. Para nang naging leather yung labas niya. Ayan o, ibang-iba na talaga. Pwede nyo siyang kainin ngayon, hiwain natin.
Makikita nyo, iba na talaga yung texture ng laman niya. Ang lasa niya ay slightly salty, very, very strong. Actually, not very, very. Somewhat strong. Stronger than fresh salmon. Pwede nyo siyang iserve as is as appetizer at yun ang gagawin natin ngayon. Feeling ko talaga dapat to walang balat eh. Alam mo naman tayo dito sa Ninong Ray. Hula-hula lang. Diba nga? Chamba-chamba lang. Huwag mamaliitin ang kakayahan mo chamba, diba? Tanggalin natin yung balat kasi medyo chewy siya eh. Hilahin nyo lang tapos batakin nyo lang tapos yan, linyahan nyo lang. Ano, tatanggal naman pala siya ng kusa. Dahan-dahan. Yan. Siwain lang natin. So, paano mo gusto? Bahala ka. Arrange mo lang siya. Okay, so eto na yon. Na-joke lang, wait lang. Lalagyan lang natin ng konting accompaniments. Like, ano ba pwede? Ito, lemon eh. Ano kahiwain to lemon? Pala, no, hiniga ako sila sa lemon. Talagang hasahan niya po. Kanya ng kutsi. Butang ano. Natin ng konting capers. Bulaklak yan, hindi pa bumubuka. Pero sa pakita, babad mo rin tubig na mga asin, masarap eh. Tangina yan na yun. Pangit ang puta. Malang natin paminta bago gumanda. Tangina, dumumi lang lalo. Parang natalsikan na ng dumi. Yan na yun eh. Dapat talaga kasi yan may dill, may dahon. Puta nga na walang mabili. Lalagyan namin dyan. Celery, yung naman ganun, di ba? Talbos ng kamote. Okay na yan. Importante naman dyan is, ayan, natuto kayong gumawa ng Gravlax. Bigyan nyo lang ng lemon yan. Kainin nyo. Try magagamay lemon. Yan na yun. Tangina. Next ay ang ating smoked salmon. Etong smoked salmon natin, pwede mo rin siyang kainin as is. Kasi technically, para siyang baked salmon, pero medyo smoky lang yung lasa niya. Kasi hot smoking ang ginamit natin kasi wala tayong cold smoking facility. Eto, mas malapit siya sa method ng tinapa. So, tratuhin natin siyang tinapa. So, ano ba ang magandang gawin sa tinapa? Ano, sisilog natin, ganun. Alam ko na. Gago. Di dapat ganyan, dapat yung malinis yung hiwa eh. Di baliktad yung baliktad. Gawin nating palabok. Dami nagre-request ng palabok eh. Kaya yung gumawa ng palabok kasi napaka-basic lang nun eh. Basically, kailangan mo lang talaga dun ng tinapa, patis, syempre, atsuete, kahit anong shit na. Yun na yun. So, ito siguro maganda opportunity na to para magturo tayo gumawa ng palabok. Shopin nyo lang yan. Sa kung paano nyo gusto, sama nyo yung balat kasi nandyan ang majority ng smoky flavor eh. Ito na ang katangi-tangi natin ihiwain kasi ibang mga ingredients natin nakaprepare na. So, tapat mo doon iyan. Magsisimula tayo sa oil of your choice and of course, my choice is chicken oil. Pwede kayong gumamit ng kahit anong mantika. Pwede kayong gumamit ng butter. Pero bahala kayo. Basta kailangan ng mantika kasi meron tayong tutustahin. And also, it helps na pula ang chicken oil kasi ang palabok, pula. Bago uminit ng tuluyan ng ating wok, maglagay tayo ng hibe. Dried shrimp. Dagdagan nyo pa. Mas mapanghe, mas masarap. Natatawa ka! Ba't natatawa ka, Ian? Huwag kayo iiyak. Pag medyo tostado na ang inyong hibe, pwede na kayo maglagay ng harina. Hindi ko kayo mabibigyan ng eksaktong measurement sa harina, pero ito yung number na kailangan nyo lang tandaan. 1 tablespoon ng harina na lulutuin mo sa almost equal parts sa mantika is enough to thicken 180 ml ng tubig or any type of liquid. So, yung puta, nagkalaglagan pa. Pero di nyo naman talaga kailangan sukatin. Importante lang, maluto yung harina sa mantika. Kasi if not, maglalasang harina yung sarsa nyo. Ang tawag dito sa ginagawa natin ay roux. Jerome, ang spelling nun ay R-O-U-X. Isa yung salitang Pranses na ang ibig sabihin ay pinagsamang harina at any type of fat. Usually para sa kanila butter. Na niluto. Tapos yun, ginagamit sa mga pampalapot ng sarsa. O yan, kapag naluto na ang harina nyo, malalaman yung luto na ang harina nyo pag medyo naaamoy nyo ng tostado siya, medyo amoy sunog. Pero huwag kang panic. Hanggat hindi itim, hindi sunog. Meron nga maitim pero hindi sunog. Yun, diba? Natural. So lalagyan nyo ng tubig, unti-unti. Yan. Palabok lang yan, huwag kang ma-pressure. Magkano ba sa Jollibee palabok? So unti-unti lang ang lagay ng tubig hanggang makuha nyo lang yung lapot na gusto nyo. Pag kumulo siya, yan na yung maximum na lapot na makakamit niya. So ibig sabihin, hindi nalalapot yan unless i-reduce nyo talaga. So this is the time na nagdagdag kayo ng liquid. Again, kung hindi kayo komportable maglagay ng palapot sa umpisa, meaning yung style ng roux, pwede kayong gumamit ng cornstarch. Mas madali yun, di ba? Kakanawin nyo sa tubig, ilalagay nyo lang. Okay lang yun. Kaya ma-pressure, palabok lang yan.
Actually, okay na to. If for some reason, napasobra ang tubig na nilagay nyo, tulad yan, ay, sorry! Hindi malabnaw na ang sabaw nyo. Nga gawin nyo, dugasin nyo ng cornstarch. Tubig na may cornstarch. Ganun lang kasimple, men. Hindi nyo kailangang mabad trip dahil nagkamali kayo. Tao ka lang. Pare. Ex mo nga, nakipag-iwalay sa'yo, di ba? Malaking pagkakamali yun. Paano masabi? Okay. Siyempre, ang pangit ng kulay niya. Di ba? Okay. So, kailangan natin kulayan to. Siyempre, gamit ang atsuete kasi ang palabok ay medyo madilaw-dilaw. Pero usapang atsuete muna tayo. Ito ang normal na atsuete. Ito ang atsuete sa lihiya. Okay. Ang normal na atsuete ay normal na atsuete lang. Kukulay ito pag niluto mo sa mantika. Sa tubig, hindi. Ang atsuete sa lihiya ay atsuete na merong lihiya. Kukulay ito sa mantika, pero kukulay din to sa tubig. Pwede kang bumili nito, normal na atsuete, at lagyan mo na ng lihiya. Or pwede kang bumili nito, atsuete na may lihiya. Basta tatandaan nyo lang, yun lang, paulit-ulit. Hindi kukulay ang atsuete na walang lihiya sa mga water-based na shit na ganyan. Ito kukulay sa mantika, ito kukulay sa tubig. So kumukulo na uli ang ating sabaw. Ito ang ating atsuete sa lihiya at rekta nyo na. Ba? Ang ganyan lang, men. Di ba kinakanaw-kanaw pa sa bukod na lalagyan? Huwag na, ganto-ganto na lang, men. Pag okay na sa inyo yung kulay, edi tama na. Pag kulang pa, dagdag ba yung atsuete? Wala nang problema doon. Sa mga nagtatanong kung bakit palabok ang tawag sa palabok, yun ay dahil dito. Sorry, naka-plastic pa. Wow! Wow! Ang tawag dito ay labok. Ito ay tuyong tinapa. So yung tinapa na tinuyo pa, at yan, giniling nila. Powder, fish powder siya basically. Sa totoo lang, it works like medyo bonito flakes kung familiar kayo sa ingredient, no? So yun nga, hindi tayo gagamit nito dahil ang gagamitin natin ay ang ating smoked salmon. Tangina, social. Ang ating smoked salmon, hindi nyo kita. Ano nyo lang? And as we go, nag-a-adjust tayo ng thickness kasi habang niluluto mo, lumalapot pa lalo kasi nag-evaporate yung liquid. Adjust na ng adjustment. Yung dahilan kung bakit hindi tayo nagsusukat. Ang kailangan na lang natin gawin ngayon ay ito. Timplahan na lang natin. Siyempre, patis. Men, ano ba? Bukod doon, this is optional, pero gusto ko maglagay ng chicken powder. Wala kang chicken powder, pwede kang gumamit ng chicken cubes. Mare, there is no shame in using this ingredient. Chicken powder, ba't mo hindi na yung kasasarap ng pagkain mo, di ba? Adjust nyo lang yung seasoning. Pag okay na sa inyo, handaan nyo na yung noodles nyo. Pakulo lang ng tubig sa inyong wok, o kawali, o kaldero, o palayok, o bahala kayo. Ilagay kayo ng bihon. Tutuin nyo lang hanggang maluto. Dalawa na, baka mabiting kami. Pag okay ng bihon nyo, syempre, hanguin nyo na. Ito ang bihon natin. Wala tayong hinintay pa. Assembly na lang. Tara, gawin natin to. Ng luna naman, oo. Putang ina naman yan. Ano ba tayong bago? Sorry. Ang tokuha naman yan. 5 piso na sa palengke. Tanga na, pag ganun-ganun pa, overcook din ang puta. Ano yan? Tanga na, tagtipid tuloy tayo sa sang. Mukha naman siya okay, diba? Yes. Smoked salmon palabok. May palabok, diba? I mean, yun din yun basically Jollibee Who, diba? Putang ina. Joke lang, baka gusto niyo akong sponsoran sorry. Tuloy po ang kaso. Wala pong mababago. So, okay naman to. Pag ako nagkakalamansi sa ganito, konti-konti lang kasi I believe na dapat the sauce can stand on its own. There is no reason kung bakit hindi ito sasarap. Unang-una, salmon yan diba? Pangalawa, basically wala naman siya kinaiba sa normal na palabok Dapat ka bang magsayang ng salmon dito? Kung ikaliligaya mo di ba? Ba't hindi? Wala namang masabi, sarap Wala ko ibang masabi. Wala pa ba ikukwento ko dito sa lintik na to? Ninong rice scandal. So ang huling-huling salmon natin ay eto, salmon steak. Typical na salmon lang na mabibili nyo sa palengke or sa grocery, di ba? Noong nagtanong ako sa Facebook ko kung anong lulutuin ko sa salmon, ang dami nagsabi, lagyan mo ng i-bake mo or lagyan mo ng gantong sauce, ganyang sauce. Parang wala akong maituturong kahit anong technique Sa totoo lang, no? Kasi lahat naman siguro tayo marunong magprito ng salmon. So basically, pipirtuhin lang natin to, lulutuan natin ng starch, lalagyan natin ng sarsa, lalagyan natin ng gulay. Anong kasimple, men? Titimplahan na natin siya, simple, pepper and salt. Iyan. Kasi set aside lang natin siya hanggang kailangan na. Lutuin muna natin ang pinakmatagal, which is ang ating starch.
So, ang starch na gagamitin natin ay eto, multigrain rice. Bakit multigrain rice ang gagamitin natin? Hindi ko alam eh. May ano eh, iba-ibang kulay eh. Kaya maganda sa video, di ba? Paano ba lutuin to? Sige, bahala na. Magsisimula ang ating kanin sa luya. Iyan, paabot naman ako ng luya. Teka, hanapin ko lang. To. Okay, oh. Makmamputan luya naman to. Alam mo, magsushoot tayo, di ka mo lang bumili ng luya. Putangin na yung luya, tutubuan na uli ng isa pang luya, oh. Tinan mo, dito mo hiniwa yan, oh. Sobrang tagal, naghilom na. Pare, ha? Mga bobo! Simula tayo sa luya. Sabagay, minsan mukha talagang bulok sa labas, pero pag binulat-lat mo, sariwa, eh, di ba? So, sariwa pa naman siya sa loob. Usually, ginagamit ko pambalat ng luya ay kutsara, pero putang ina kasi medyo malambot-lambot na eh. Ayan, no? So, hindi natatalaban ng kutsara to. Para kang nagbalat ng mangga gamit kutsara. Manggang hinog gamit kutsara. Hindi porket wala kayo nito, di na kayo makakapagluto. Man, gamitin natin kung anong meron tayo. Gamitin nyo ang utak nyo. Yan. Mas hugasan daw eh. So, ito ang ating hugas na bigas, multigrain rice, na nilagyan na natin ng tubig. Ilalagay natin doon ang ating luya. Lalagyan natin siya ng kahit anong meron ka, ilagay mo dyan. Pero ako ilalagay ko konting light soy sauce, Kikoman. Hindi naman tayo sponsoran yan eh, pero Kikoman, babaka sakali lang. Baka naman. Konting mirin. Kung wala kayong mirin, yan yung mirinda. Skrutan nyo lang na asin. Kasi saing nyo na. Gusto ko lang i-explain na yung ginawa ko ay hindi ko alam kung ano. Yun ay sinaing na meron kung ano-anong bagay. Kanin lang yan, huwag ka ma-pressure. Next time, try mo, magsaing ka ano. Gamitin mong sabaw Coke. Mirinda. Gagawa tayo ng 1 ingredient sauce. At ang ating ingredient ay balsamic vinegar. Ang gagawin natin ay balsamic reduction, and as the name dictates, i-reduce lang natin ang balsamic vinegar. Basically, ang gagawin lang natin dito is i-concentrate natin yung balsamic vinegar by means of evaporating the liquid. Balsamic vinegar kasi medyo may konting tamis siya. Kapag inalis mo ang liquid, mas mag-concentrate yung sugars niya and mas lalapot siya ng konti. At yun ang gagamitin nating sauce. Medyo magastos ba siya? Oo. Ba't ko ginawa? Libre lang yan eh. So ngayon, kumukulo na ang ating balsamic vinegar. Kailangan nyo ngayong gawin ay, panoorin nyo lang hanggang lumapot. Siyempre, nalingat lang ako ng konti, muntik na masunog, di ba? Ayan na ang ating balsamic reduction. Na konti na lang, sunog na. Pukin po. Luto na ang sauce natin, inaantayin natin ang ating sinaing, lutuin natin yung salmon. Pinapak. Painitin ng wok and lagyan nyo ng oil of your choice. And of course, alam nyo na yan, my choice is chicken oil. Ngayon, pagluluto ng salmon, parang pagluluto lang din yan ng steak, meron yan doneness. Nasa sayo yan kung gusto mo lutong-luto, well done, medium well, lahat. Ako, personally, gusto ko medyo hilaw pa yung gitna. Sarap kumain ng hilaw eh. Pag mainit na ang iyong cast iron, tulad ng jowa mo bago mag-JCQ. Alam mo na. Buka mong i-hold na ganyan, no? Try lang. Para lang hindi, ewan ko kung makakatulong to. Para lang mas maganda yung shape ng ating salmon. Para hindi nakabuka yung sa may belly part. Balik na rin yun ha, pag okay na. Yan. So lulutuin nyo lang siya to your preferred doneness. Kung wala kang cast iron, okay lang yun. Pwede kang gumamit ng kahit non-stick actually. Pwede mong gamitin. Problema, hindi mo siya masyadong matutusta. Okay na siya, hanguin nyo na. Isa pa lang component, muntik makalimutan. Gulay. Pag mainit na siya, kumuha ka ng kahit anong gulay. Ako napili ko ito, French beans. Para lang siyang Baguio beans na payat. Satanas, pahingi ng kapangyarihan! Nawala gago, ayaw umapoy ang putang. Sorry sa mga matitrigger. Lagyan nyo na ng pepper and salt. Kapag tinusan nyo ng ganyan yan, medyo meron siyang lasang parang asparagus. Try nyo, gago, promise. Sa wakas, putang ina mong init ang puta, gago. Sa wakas, luto na ang kanin natin. Kailangan manggagaling sa ilalim yung salok nyo kasi, alam mo yun, ayaw naman natin magkadurog-durog yung kanin. Diba? Pag okay na sa inyo, di, plato na tayo. Mali pala, gulay pala muna. Putang ina naman, tayo mo nang matapos yung plating. Ikaw rin naman kakain yan eh. Buset! Tanga na, parang second year sa culinary school ah.
Parang ganito pag nag-change oil ako eh. Pangit ang puta. Jerome, pagandahin mo, Jerome. Jerome, pagandahin mo nga. Putang ina, Kung magaling ka talaga. Si Jerome, editor lang yan. Hindi yan Panginoon. Abot nga ng salamin ko. Mukhang manyakas pag wala salamin eh. Pritong salmon na may kanin tsaka gulay. Ganun kasimple. Alam mo yun, pwede mo siyang palitan ng kahit ano. Gulay mo, pwede mong palitan ng Baguio beans. Yung kanin mo, pwede mong palitan ng kanin. Pero hindi doon natatapos yun eh. Diba? Yung technique pare, yung technique ang tatandaan nyo. Ganun lang gumawa ng gravlax, ganun lang mag-smoke ng salmon, di ba? So, sayang naman kung ang lahat ng salmon ay ipiprito at sasarsahan mo lang, di ba? Lalo ko kasing fresh nung binigay ng mga kaibigan natin dyan sa GJ's Fresh Seafood. Maraming salamat sa inyo, di ba? Ano ba sasabihin ko? At titikman ko pala to, teka. Pritong salmon eh, di ba? Dumi-dumi mo! Isda, kanin. Yan, minamadalay mo yan. Utang inan to.